programang Negosyante Konsumante. Kini si Julie Nieva Costales ug mag-uban kita sa atong programa karong adlaw dinhi sa RPN Cagayan de Oro. Padayon ang atong mga kalihukan sa pagselebrar sa Consumer Welfare Month 2023. Adunay mga gimugna nga diskusyon, caravan, youth forum, mga webinars mahitungod sa sustainability ug even exciting nga vendors quiz dinha sa Kugon Market pinaagi sa provincial offices sa Department of Trade and Industry. Padayon ang ato ang paghisgot sa consumer welfare karong adlaw kauban si Sir John Aranya gikan sa Philippine Information Agency 10 ug si Sir Angelo De Vero ang ato ang Provincial Division Chief sa Consumer Protection Division sa DTI Misamis Oriental. Maayong adlaw, and pursuant to Presidential Proclamation Number 1098, the country celebrates the Consumer Welfare Month every October. And with this year's celebration, the theme is Gen S Generation Sustainability. With that, uban ni karon sa kapihan sa PIA alang sa paghisgot kung unsa baning Consumer Welfare Month ug ang mga programa nga giandam sa DTI alang sa pag-celebrar niini. Ato pong hisgutan karong adlaw ug giwanan ta sa Senior Trade and Industry Development Specialist sa DTI Misamis Oriental, si Engineer Angelo De Vero, aron sa paghisgot aning selebrasyon. Ang kapihan sa PIA, dalit ka nato sa Philippine Information Agency Region 10 in partnership with Dimkitay Center and Parasat Cable TV. Maayong adlaw ug ato ng pagasugdan ang kapihan sa PIA. Sir, good afternoon po. Sir, first and foremost, sir, mangutahan ako, para ma-explain yun nato ni kay nabay uban nga dili biya hilig o basa-basa or sa news. Unsa ba gyud ni siyang Consumer Welfare Month o unsa nga to karon is konsumante sa lungsod sa Cagayan de Oro City o sa probinsya sa Misamis Oriental, no. Kita we're celebrating, no, this month sa Consumer Welfare Month again, as you mentioned earlier, pursuant to Presidential Proclamation number 1098 issued by then President Fidel Valdez Ramos. That is in 1997, no. Iyatong i-declare para matagag attention ang konsumante. President John F. Kennedy stated during his address in the U.S. Congress, by definition daw, we are all consumers, no. Anyat kita ang pinakadako nga sektor sa komunidad, pero kita mo'y wala kaayo na hatagag attention, no. And in fact, sa economy, si consumers jud, no, ang the most affected, and we can affect, no, the economic situation of particular country with the consumer. Now, with the proclamation by then President Fidel Ramos, again, as mentioned, we are giving attention to consumers, to the value of consumers. Now, the celebration of Consumer Welfare Month actually is the promotion, no, in the promotion of the sound information to consumers, because this sound information could somehow shape the behavior of consumers and consumerism. And then it also encourages dialogue among consumers, the business sector, as well as the concerned government agency, for this to strengthen measures on consumer protection and consumer welfare. Okay, sir, how about tong kwan ngano Gen S, General Sustainability yes. po? This year's theme, no, Gen S, Generation Sustainable. So katumanggong ko way back 2015, Philippines is one of the member states, no, sa United Nations. So na global summit So na di ba naman 17 Sustainable Development Goals, no. So one of which ang number 12 katong responsible consumption and production. Now, why Gen S or Generation Sustainable? Because I have observed, no, nga ang consciousness sa consumers with regard to practicing, no, or implementing and enforcing sustainability measures nagkataas siya. No, nagkataas siya. Simuna po nga ang team padayon gi ato na siyang gi subwag jud, no. We promote that one to reinforce, no, the need for us to practice these 7 sustainability measures, no, which are the
you have to rethink, you have to repurpose, you have to recycle, reduce, repurpose, uh, repair, no? Those are some sustainable measures that consumers have to implement in force. Okay, sir. So, sir, medyo ubay-ubay po ang atong mga celebrations karon. So, kung sabay andam sa atong DTI Misamis Oriental nga programa or kabayan sa celebration sa Consumer Welfare Month. Una, no, katong sa DTI Misamis Oriental Provincial Office, katong October 2, natay gi-hold nga media briefing, no, dito sa atong opisina. So, ito ang various media outlets, no, present mi dito. Unsat mo ang Consumer Welfare Month, why are we celebrating the Consumer Welfare Month, kung sa iyang importance, the value of this year's theme, no? Tandaan ng mga media dito. Kaduha po, first time nga i-launch na to ang CWM uban ang provincial government of Misamis Oriental, no? Na dito, present din si Governor Peter Unavia sa pag-launch na to. Then, spearhead siya ni Provincial Director Almer Armasillones. Dayon, katong October 13, last Friday, we conducted the provincial quiz, no? Massive yun siya, Sir Jan, no? In fact, tuwa ko na sa iyo, record-breaking siya, the first in the country, we were able to gather 154 students, no? Para sa quiz. Then, ang participating schools ni Ana, niabot of 95, no? Almost 100 schools. Massive yun siya in terms of quiz, in terms of the number of participants and of course the participating schools. Dayon, naaputay, ka-celebrate man ta, appeal ang kanang National Standards Week. Natin mga advocacy sa standardization, no? Dito sa akong kauban sa USTP, hold siya lecture on the importance of standards and standardization. Then, naaputay mga consumer advocacy ng mga gipangbuhat, nata sa National High School, no? Na mga klase dito, atong padayag ang mga consumer rights and consumer responsibilities. Then just this morning, no, nag-hold po tag market vendors quiz dito sa Cogon Public Market. Actually, ikaduha na siya nga vendors quiz kay last year dito man na sa Carmen Public Market. Bibo kay kaniya, no, daghan po'y nagaten na ay nakadaog ato ganihan ay cash price nga 2,000 grupo nun sila, no? Then, ang second prize, 1,500. Dayon, third is 1,000. Dayon, naaputay ka nang umaabot, no, kanang Sustainability Forum. Ato nang ipahigayon sa CEO, no? So, naatay ipang-invite ng mga resource speakers from the government sector, of course, sa industry sector, and then naapot sa kanang mga young consumers. No, then, para mga sacrifices nila yung pang buhat na ma-adapt po sa atong mga konsumante both young and old. Okay, sir. So, karon nga kuan is ang pagpanalipod sa rights, di ba, sa mga konsumante ng Yes. atong celebration. Pero, sir, naamang ito madunggan din nga, nag-insist nga, the quote-and-quote customer is always right. So, with that, unsa bagi ang katungod sa isa ka konsumante para matingon siya nga, ako ning katungod or uso pa ba ng customer is always right? Sige, sir, dyan itong klarohon, no? Kanang mindset o kanang traditional nga perception nga the customer is always right is dili na siya applicable no karong panahon na. And the customer is no longer always right, no? Kaya naa siya kanang 8 ka katungod pero na po siya 5 ka consumer responsibilities. Okay, we'll talk on the rights, no? The first right of the consumer is the right to the basic needs, no? Nagi-address na sa gobyerno pag-enact aning act your sufficient and of course sa justifiable nga presyo. Ang ikaduha nga right sa consumer kay tawag the right to information. So dapat so kaya mga siya wala ka ng manatong sa gobyerno kanang Bureau of Philippine Standard, no, Republic Act 4109 kanang standards law. So kanang mga
produkto, mantalang produkto nga moagi nga apekta sa atong health, sa atong property, sa atong life, sa environment, so moagi sa product certification scheme. So tanan electrical supplies, even yung Christmas lights, so dapat na ay PS or ICC mark, no? Ikaw ang upat nga right kan tawag the right to choose, no? Katungod nga mopili sa mga produkto, sa sakto nga presyo, sa sakto nga kalidad. So, nadya po na sa sakto mo nag-invite nato ang mga negosyante, no? The more manggod yung mga competitors sa isang community, mas maayo makabenepisyo ang mga konsumante. Then ikalima nga right, kining tawag nga the right to redress. Kanaging katungod nga mo reklamo o matubag ang mga reklamo. So naay remedya na gihata ang gobyerno pursuant to Consumer Act of the Philippines or RA 394 kanang kung makapalit kag produkto nga depekto, entitled makademand si consumer of repair or replace or refund. No? Ikapito nga right sa consumer, katawag nga the right to representation. No? Kanang katungod nga mahatag ang iyang mga panglantag opinion to craft policies, guidelines, and laws that would somehow protect consumers and promote consumers' welfare. The number 8, the last but not the least nga right niya is the right to a healthy environment. So, sa may giguhat ng gobyerno, how government is addressing that one, no? So, muna, nagipanday niya kanang Clean Air Act, na kanang Solid Waste Management Act of 2003 or RA 9003. So, again, as I've mentioned earlier, so, i-encourage, i-enjoin all consumers to reduce their waste, then mag-reuse, no? And then recycle, no? Again, i-enforce na to mga sustainability measures. Now, as I mentioned earlier, that the consumer is not always right anymore, no? So we have these 5 consumer responsibilities. Number 1, we have to be critically aware of what we are going to purchase. We have to be meticulous, we have to be vigilant. We have to be careful in what we are going to buy, no? Tanaw to, mo ba nitong kinahanglan, no? Mo ba ni ang presyo niya? We look for the price tag, we look for the markings, we look for the instructions, no, we look for the quality. If you want, you have to canvas first, look for other providers. No? Then second responsibility that consumers must have acquired. Hindi niya give others the opportunity to purchase also, no? And then, if ever we will mag-queuing ta sa katindahan, we have to give priorities to senior citizen, mga PWD, and even for pregnant women. And then, fourth, of course, we have to be kanang mo demonstrate na kanang environmental awareness. No? Again, the 7 sustainability initiatives, no? Katong reduce, reuse, recycle, no? You have to demonstrate that one. You have to exemplify that one. You have to implement those measures. And lastly, we call this responsibility of a consumer kanang tawag nga solidarity. No? Kanang pagpugpong. No? There's strength in numbers. We enjoin, we urge consumers to get united, organize, no? Have one voice to show, to voice out their concern for their welfare and protection, of course. Daghan kay tag nahisgutan kabahin sa atong celebration for the Welfare Month. So, pero before we end our episode, we will give again the floor to Engineer Duero for closing message and some announcement. Basig na po kay mga announcement po. Sige. So, tama konsumante, no, sa lungsod sa Cagayan de Oro, sa probinsya sa Misamis Oriental, please join us in celebrating the Consumer Welfare Month this month of October 2023 with the theme Generation S, Generation Sustainable. So, we have only one earth to live, no? So, ato din siyang palanggaon ang atong kinaiyahan, no? Ang matut nila, ang popular nga definition sa sustainability is fulfilling the needs of the present generations without compromising the needs of the future generation. And ensuring also nga na ay balance, no, between sa ato ang economic growth, ang ato ang environment, and of course, ang ato ang well-being. So, ato nang i-practice tong mga sustainability initiatives, no? We have to be
responsible consumers, no? We have to be responsible ng mga producers. And again, it has always put in mind that the customer is not always right, no, Sir Jan, no? We have naisa mga associated ng mga responsibilities. And again, dili ta dapat passive mga konsumante. We have to be vigilant because the best protected nga consumers are those consumers nga mga educated, no? Those are the best protected consumers. Okay, daghang kayo salamat Engineer Angelo De Vero for being our guest for this episode. Daghang salamat usab sa atong partner ang Limkid Kay Center ug ang Parasat Cable TV. And by the way, you could watch the replay of this episode Saturday sa Parasat Cable TV channel 45 5:30 sa hapon. Daghang salamat po sa atong mga media partners who came here sa ato to join us sa atong kapihan sa PIA nga episode. Salamat po sa atong mga avid viewers and supporters sa kapihan sa PIA. Daghang salamat po sa atong mga mallgoers who had sit down with us po for this episode. Sa ngalan sa among regional director nga si Franklin P. Gumapon, kauban si Wilmer Carabanes, Zener Dumaging, Clark Cabantan, kani si Jan Albert Aranya. Sa sunod ng edisyon sa kapihan sa PIA, daghang salamat. God bless. Stay safe. Sa tingin mo ba tugma ang timbang at presyo ng karne na nabili mo sa palengke? Napaisip ka na ba kung tama pa ba ang binabayaran mo para sa mga dilata at itlog na binibili mo sa paborito mong grocery? Bilang mamimili, may karapatan tayong alamin ang mga ito. Ngayong buwan ng Oktubre, pinagdiriwang ang Consumer Welfare Month alinsunod sa mandato ng Presidential Proclamation number 1098 na nagsusulong na proteksyonan ang interes ng mga mamimili. Kaugnay ito ng Republic Act number 17394 o Consumer Act of the Philippines. Isa sa mga layunin ng batas na ito ay ang proteksyonan ang mga mamimili laban sa mapanlinlang at hindi patas na gawain at gawi sa pagbebenta. Nakapaloob din dito ang pagbibigay ng impormasyon at edukasyon sa mga mamimili at ang wastong paggamit ng kanilang karapatan. Ang pagtatag ng mapamantayan para sa negosyo at industriya ay nakasaad din sa batas na ito. Tayo na't makiisa sa mga programa ng Kagawaran ng Kalakalan at Industriya ng Pilipinas upang madagdagan ang ating kaalaman sa estado ng merkado ngayon at sa mga susunod na araw, gayon din upang mas maging mulat at mabigyang pansin ang kapakanan ng mga Pilipino bilang consumer. Mga higala mo ka ng ato ang programa karong adlaw kini si Julie Nieva Costales sa ngalan sa ato ang Regional Director sa ato ang Department of Trade and Industry Region 10 nga si RD Remedios J. Abak. Daghang salamat sa pag-uban nato karong adlaw. Kita, andito na naman tayo sa isang panibagong episode ng Kita Mo. Ngayong linggo, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-in-demand na produkto sa buong mundo, ang kape.
We are here sa DTI booth sa Kaamulan Festival 2023, ang Bukidnon Madagaya Pavilion, kung saan tampok ang iba't ibang lokal na produkto sa Bukidnon. Isa na doon ang Bukidnon Bean. Panayam natin ngayon ang Coffee Industry Cluster Coordinator ng Bukidnon, si Miss Aya Baltazar. Miss Aya, pag-usapan naman po natin ang industriya ng kape sa Bukidnon. Yes. So, dito sa Bukidnon, parte na talaga ng kultura at kabuhayan ng mga indigenous tribes natin, yung kape. Pero in these recent years, na-discover natin na hindi lang basta-basta yung kape natin dito. Nakakapag-produce tayo ng specialty Arabica and fine Robusta na consistent sa pagkapanalo sa annual Philippine coffee quality competitions at palaging hinahanap to ng mga local and foreign buyers. This means, masarap talaga ang Bukidnon coffee. Sa DTI, tinutulungan na mga coffee farmers natin gamit ang value chain approach. At dito ang product development and enhancement project, particularly branding and quality improvement. Yung Bukidnon Bean po ba, parte din po ba siya sa mga proyekto ng DTI? Yes. Para makatuwang natin dito yung OTOP Philippines program. Tapos, isa sa mga brands natin dito ay yung kape na palit. O, diba? Ang galing naman pala ng mga kape natin dito sa Bukidnon. Bisitahin kaya natin ang kape na palit. Tara! Mga kakita, so andito na tayo ngayon mismo sa opisina ng BMMPC o ng Bayanihan Millennium Multipurpose Cooperative ng Pinto-Aralan Pangantukan Bukidnon. Tara na! Namin na ang dami niyo pong award. So, what makes your coffee one of the best? So sa akong paminaw tingali sa klase sa kape ug sa pag-atiman sa kape nga lami jud akong kape. So ikaw pangambog gid nako nga lami jud klase ang kape sa tigtauranan kay dili gid mi mabitin diri. Naa gyud mo lugwa namo. Tungod sa environment namo ma'am nga bugnaw ikaduha pod ang amo pong tanom diri naturally grown pa gid siya ma'am. Wala pa mi nagamit og mga abono o mga synthetic. Ako lang ginhimo sa among kape sa pagtanom atod sa pag-harvest, nahibalan na mo siya, o nahatod ka naka-harvest ni, nahugasan na pas buhay na mo ato na ko sa mga di-rapid mo. Okay. Uni nga brati, si kopi, pag daghang kayo mo ita nga, kaning mga bayar mo guro sa kalami. Isip ko sa kaparmier, maupo na ako ang akmir na atay mga kahibalogin, ma-appeal pa ang ato ang programa sa kapi. So, sana nga nakatabang sa So, kuha. as a young farmer, in this barangay Pigtauranan, nagka-interest po ako sa kape dahil yung parents ko, coffee farmer na rin sila, more than 20 years. Nagka-interest din ako dahil wala nang ibang susunod pa sa kanilang ginagawa sa farm, kundi kami lang po yung mga anak nila. So, natutunan ko sa aking pag-farm na kahit anong mangyari, go ka lang ng go. Ma-failure ka man, tuturuan ko yung aming mga, yung kagaya ko, young farmer. Kung ano yung na-learn ko o ano yung natutunan ko, i-transfer ko na po yun sa kanila dahil hindi ko gusto na sa akin lang yung learning, kung hindi para sa lahat. So, ang kwento ng kape na palit, noong una, yung mga members ng Rural Improvement Club ay nagpa-process ng kape nang wala pang pangalan. So, nang nagpunta dito yung mga partners namin sa Gawad Kalinga, sabi nila, bakit hindi niyo gawing produkto na pwede maibenta sa iba? Ayun, marami ang binigay ni DTI na mga assistant sa amin. Unang-una, yung training, mula pa doon sa pag-process ng kape, hanggang ngayon sa production kasi kulang ng volume. So, sa production naman, maraming assistance tulad ng post-harvest facilities, yung sa mga dehuller, depulper. Doon naman sa processing area, mayroon naman tayo ditong grinder, roasting machine. So, tinulungan kami ng packaging, tinulungan kami sa pag-train kung ano yun ipack na sa proper packaging. Sa year 2020, ito na yung ang bagong latest na product namin na ini-improve na. At pasalamat kami sa DTI na tinulungan namin mas ma-improve yung production, ma-improve pa yung kanang value adding namin sa kape, at lalo na dito sa product na kape na palit. How much po yung products po natin?
Okay po, so na-mention niyo po kanina na may mga buyers po kayo na nag-order online. So, paano po nila ma-reach kayo online? Mayroon kaming Facebook account sa Bayanihan Millennium MPC. Pwede din kami matawagan sa Messenger sa Facebook namin. Monday to Friday. Okay po, ma'am. So, ano po ang mga tips na maibibigay niyo po sa mga kapwa niyo po negosyante, especially po doon sa mga gustong magtayo ng kanilang sariling coffee business? Ang maipapayo ko lang na, lalo na yung mga kabataan, kailangan na magtanim ng kape, mag-produce ng kape, at kailangan i-process yun para mas madagdagan pa yung price ng raw material. So, value adding yung dapat kailangan ng isang farmer para mas mataas pa ang kita niya. Hindi lang yun sa raw materials, kung dili madagdagan pa ng presyo ang kape. Ang number one po pasalamatan ako is ang tabang sa DTI nga isiratang nilang training. Nagpasalamat ko sa tanan, labi na sa DTI, sa tanan na paloy sa mong kooperatiba. O, salamat po sa mong kooperatiba sa walay hunong pagsuporta sa mga farmer. So, ayan po mga kakita, isang panibagong serye na naman po ang inyong natunghayan. Kitang-kita nyo naman po kung ano ang mga magagandang epektong hatid ng One Town, One Product ng DTI. And speaking of One Town, One Product, dito sa Bukidnon, may dalawang OTOP hubs po na na-establish ang DTI. Isa po sa Malaybalay City at isa sa Valencia City kung saan kayo makakabili. Kaya tandaan, ang asenso sa negosyo, kapag may sipag at tiyaga, makikita mo ang kita mo. Welcome sa panibagong episode ng Kita Mo! Natin ang isang kakaibang tindahan dito sa Ayala Centro, kung saan nagbibenta sila ng mga locally and handmade products dito sa Cagayan de Oro City. Tara, bisitahin natin. Pagpasok sa Ayala Centro Mall, makikita ang isang tindahan kung saan artistic and world-class ang creativity ng ambience at display. Ito ang Luna by Oro Creative. Ating kilalanin ang founder ng Luna na isa ring designer and artist na si Mr. Chris Gomez. Hi, I'm Chris Gomez and welcome to Luna. Luna is a artisanal shop. It's basically the concept of a platform for artists, designers, manufacturers based in Cagayan de Oro and Northern Mindanao. So basically, what we have in store is we have a apparel, we have fashion accessories, home accents, and home complements. We have lightings, furnitures, and souvenir products. Sa loob ng tindahan, mamamangha ka sa kakaibang local and handmade products na makikita. From home decors and accessories, fashion and beauty, lahat designed and gawa ng mga local artists dito sa Cagayan and Misamis Oriental. Ang mga materyales, locally produced din dito sa probinsya. At ang mga weavers and sewers, local community groups din ang gumagawa. We provide income for our partner communities like the bags we made. We have partner sewers of communities na nagtatahi ng mga lining ng bags. We also have other partners like a community of makers of siglas, jewelries. These communities are matagal na sila na sinusuportahan. The concept of handmade production is we're not promoting carbon footprints because it's handmade.
It's crafted by hand. Not so much produces a carbon. Ang what may sustainable effect siya. Second, the concept of, I think, circular economy, because we produce here, we sold it here, and then people enjoy it within our place. At dahil handmade at hindi mass-produce, may personal touch at siguradong mula sa puso ang pagkakagawa ng mga artist. Kaya ang bawat produkto na nakadisplay may value at may iba't ibang kwento. Kaya naman, hindi nakapagtataka na ang mga produkto ng Luna ay na-export na din sa iba't ibang bansa. Makikita mismo sa loob ng Luna ang mix of local art products na naka-arrange and display by designer or artist. Makikita ang display ng Kami Premium Scent Candles, Sina Clothing, Sea Glass Treasures, Natural Soap by Thompson's Natural Products, Tinabuan Arts and Craft by Patrick Gabutina, Salay Handmade, Piraso Accessories by Raymond Hava, Angela Soriano Collection, Skin Z Essentials Natural Skincare, Shoes by Farasha, Motorella Pen Holder by Oka Florendo, Stone Pottery by Stoneware Pottery, Artwork by Michael Bacol, and Bags and Lamps by Chris Gomez at marami pang iba. Maganda siya, matibay, at saka maraming paglalagyan nito. At nalaman ko pa na gawa pa ito sa ating mga local artists and designers. So, We're very proud because the feedback from the buyers are, okay, we can buy this already in Cagayan. So parang ganun yung idea na pwede na palang bumili ng ganong produkto that is made in Cagayan and produced here in Cagayan. Ang DTI Misamis Oriental, malaki din ang naitulong sa ating mga local designers and talents pagdating sa product promotion and support. Kaya naman, nakasisiguro ang bawat consumer na guaranteed premium quality at environment friendly ang produkto na mabibili sa Luna. We also encourage designers or manufacturers who does or produce in small batch, because we wanted our store to be inclusive with other manufacturers who wish to showcase or sell their products. This is the platform for everyone, and we welcome artists and designers. There you have it mga kakita, bisitahin ang mga Luna Store dito sa Ayala Centrio Mall at SM CDO Uptown. Ako si Joanne Tabique at laging tandaan, ang asenso sa negosyo kapag may sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan. Go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas! Go, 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 kababayan! Kaya natin
puso'y sigurado sa hinaharap, manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan, go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong,